Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today meron tayong song request from L at ang kanyang request ay ISIP by Healy After Dark. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. Umpisahan na natin sa intro. Yung unang chords natin sa intro ay A. So ito ay sa 4th string, ito ay sa 3rd, at ito ay sa 2nd string. Ang next chords ay D major 7. So yung tuturo natin, dito siya mula sa 3rd string hanggang 1st string. Pwede nyo siyang gawin dito or pwede nyo rin gawin dito guys. Para sa mga nag-aaral ng power chords, ang D major 7 natin ay 5th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 4th, ito ay sa 2nd, at ito ay sa 3rd string. Yan. Okay? Pero sa video ito, gagawin natin muna dito. Ang next chords naman natin ay F sharp minor. So, itong intuturo natin, dito siya mula sa 6th string hanggang 1st string. Ito ay sa 5th at ito ay sa 4th string. Okay? Tapos, babalik siya ng D major 7. So, yun lang yung mga chords ng ating intro. So, paano naman yung ating strumming pattern? Yung strumming pattern natin dito ay puro down lang. So, ganito siya guys. 1, 2, 3, 4. Okay? So, ulitin natin yon ng 4 na beses. Tapos, lilipat na siya ng chords. So, tara, practicein natin ng sabay-sabay. 1, 2, dito naman tayo sa verse. Ang verse natin, meron lang tayong dalawang chords. Ang mga chords natin ay A at D major 7. Tapos, uulitin natin to ng 4 na beses. Tapos, pareho lang yung ating strumming pattern. By the way, itong strumming pattern natin, para nasa buong kanta to. Okay? So, tara, practicein na agad natin yung verse. 1, 2, pagkatapos ng ating verse, pupunta na siya ng chorus. Yung chords natin sa chorus, kagaya niya lang yung chords natin sa intro, uulitin lang natin siya ng 2 beses. After nito, babalik ulit siya ng intro. At after ng pangalawang intro, dito na tayo sa bridge. Okay? So sa bridge natin, ang chords ay F sharp. Tapos E. So yung E natin, ito ay sa 5th, ito ay sa 4th, at ito ay sa 3rd string. Tapos, pupunta na siya ng C minor. So yung C minor natin, ito ay sa 5th string hanggang 1st string. Ito ay sa 4th, ito ay sa 3rd, at ito naman ay sa 2nd string. And then, next chords ay B. So, yung B natin, ito ay sa 5th string hanggang 1st string. Ito naman ay sa 4th string hanggang 2nd string. Tapos, babalik ulit tayo ng F sharp. Tapos, E. Babalik ng C minor or C sharp minor. Tapos, ang last chords ay D. So, yung D natin, ito ay sa 3rd string, ito ay sa 2nd string, at ito naman ay sa 1st string. Okay? So, ang strumming pattern naman natin dito ay tig 2 ulit lang nung
ginawa nating pababa, yung tapos lilipat agad ng chords. Okay? So, tara practicein na natin ng sabay-sabay yung bridge. 1, 2, 3, go! So, pagkatapos ng bridge, babalik ulit siya ng intro at babalik na siya ng chorus, tapos balik intro ulit. So, pare-pareho na lang yung mga chords nun, guys. Kagaya lang siya nung chords natin sa intro. At dito na magtatapos ang video ito. Please don't forget to subscribe to my channel. I-hit mo na rin yung notification bell para hindi ka mahuli sa mga bago nating video kagaya nito. At kung meron kang gustong tugtugin sa gitara, kagaya ni El, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawin natin yan agad ng video. At muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.